Hindi. Tigil Tanggalin mo po. kasi yung gun Diyan. niya. Silaw na? Ilaw niya. Ano makita? I-add ko man yung what's your ulam pare. In-add kita. Nag-log out ka. Ano ba yung accept? Bye. In-add ka nga duwa? Meron ako sa isa. Sa isa lang pero. Kaya mo video mukha mo. Hindi na. Madami. Tigar. Ito pa. Lamaki. Ito yung dagupan style ito eh. Dagupan style na single style. Silo na. Ayun siya tanggalin mo na yung ilaw. Ito. May picture natin. Tapang Video lang ito. Pwede rin. Video lang muna. Ang makita ito. Ang makita ni picture, mantika. Secret ingredients. Secret ingredients pero nalaman lang yung secret. Hindi na secret to. Kahit makita mo. O ito, secret ingredients naman, asin. Asin sa paminta, pinagalo. Mga kabayan. Yung tagaluto po dito eh, nag-aral po sa Culinary Arts. Sa Maynila. Ay, Baguio pala. Diyan na maluto ito. Alisin mo na yung kwan niya. Ilaw. Direct singat. Ilaw po sila dyan. Mainit na yung mantika. Bakit naman kung sobrang mainit? Kahit hindi mainit. Kaya bala may style na yan. Bulbulamat. Dahin mo ha. Ako minute. Ito yung bulamat. Sobrang init na makati ng susurok. Nagya. It's the light. Mas maganda ng ilaw, kulay-pula. Ito po yung karne galing sa freezer ko. Natimpla na po ko. Natimpla na po. Nakita niya. Ilaw na lang. Dapat mamaya ako pupunta para ka-little me kaya. Ano tao? Ano nag-ate? Yan, lalabas kami mamaya. Mamaya pagkabalik namin. Version 2. Sarado. Ay, commercial to ha. Libre. Hindi kasali mo nga. Ito lang. Ito ba? Pare. Yan, kita lagi sa nararamidin nyo. Sila, gulay may emoji gulay. Ano, sibuyas. Yung puti. Mahal yung puti. Naluto atan? Udot. Boss Jordan! Yeah.
Yung pa nagagawa ito. Pero yung finished product. Ito malalagay. Ah, siya. Saan galing yung lagayan? Ha? Yung lagayan. Ito. Yung lagayan po ay galing sa mga use. Mga use na products. Hindi yun eh. Good. Very good. Yan, makita niyo product. Patayin ko na po.